Welcome back, Kuradangers! Thank you for visiting. So today, we got another product to try and review, Kuradangs. Hindi na ito new sa market, but still, I want to share my thoughts and review with this product to you, Kuradangs. So, if you are interested to know kung ano ng product to, please keep on watching. But please subscribe na dito sa ating Inday Kuradang channel kung hindi ka pa nakasubscribe. Ring our bell so that you will be notified if ever Inday Kuradang will upload another video. So, I've been to Shopee again and found this Maybelline New York Fit Me Matte Plus Poreless Powder 12 hours SPF PA+++ and oil control. Yes, and I got the 128 warm nude, mga kadangs. And I will put the rest of the shade right here, Kuradangers, no, so that you can choose your shade also, kung ano yung mga nababagay sa skin tone nyo, mga kadangs, diba? So this is the packaging of our matte poreless powder. It is a box made up of cardboard. And let's open it, Kuradangers. So, let's try this product. Half face muna yung lalagyan natin, mga kadangs, para makita natin yung different, mga kadangs, ng before and after natin ilagay tong Frizz powder sa ating face. So, I will put the product, this part right here, and merong shyness na yung meron ng pagka-shyness effect yung ating mukha. So, we will put dab lang natin yung sponge. Ayan. O, diba? Tanggal agad yung shyness sa mukha natin, Kuradangers. See the difference? Ito yung hindi na lagyan ng powder, and ito yung nalagyan. O, diba? Minamatify agad niya yung ating face, Kuradangers. But, hindi niya na-cover yung aking blemishes. Diba? Meron yung mga pimple marks dyan sa aking face, but hindi niya na-cover. Perfect lang siyang magpawala ng, perfect siyang mag-mattify ng shyness sa mukha, especially kung you are oily, mga kadangs. So, yan yung finish niya sa ating mukha. Pasensya na, sinisipon si Inday Kuradang. Ayan, ganyan yung, niya, mga kadangs, yung finish niya. Diba? Ito yung hindi nalagyan, at ito yung nalagyan. And yeah, bam! Alright, so, ilagay natin all over our face. Ganyan lang. Ganyan lang ba? Para ma-absorb yung mga, mga kadangs. Padab-dab lang yung paglagay, mga kadangs. Ganyan lang siya. O, diba? Wala na agad yung shyness sa mukha natin. Especially kung nasa, tayo, labas at maiinitan, lalabas yung mga pawis-pawis dyan, and mag-oily yung face nyo. Ganyan. Perfect siyang pang-mattify ng oily face, mga kadangs. Ganyan. Very fresh na niya sa ating, very fresh ng tingnan yung ating mukha, mga kadangs. Yan yung finished product or finish ng ating powder sa ating face, Kuradangers. Ano ba kayo? Impressed ba kayo? But, wala siyang, mga kadangsa, wala siyang total coverage na may dudulot. Medium coverage lang siya, mga kadangs. Hindi niya natatakpan ang aking mga blemishes sa mukha. I will show to you, mga kadangs. Ayan. Hindi niya natatakpan talaga yung mga blemishes sa mukha, mga kadangs. Well, anyway, yung Frizz powder kasi, mga kadangs, mas maganda kasi siya pag binabasa
or parang damp yung sponge na gagamitin mo. Which, gusto ko siyang gamitin with damp sponge mga kadangs. And of course, ipapakita ko sa inyo yung effect ng damp sponge ng powder na to, Kuradangers. Alright, Kuradangers, so binasa ko na yung ating sponge and let's try putting this first powder with a damp sponge. Ayan, basa ko yan mga kadangs. And let's apply this powder in our face. So, Kuradangers, ito yung nilagyan natin ng powder at itong part na to is wala siya mga kadangs. Yung ginagamit natin na sponge dito is damp siya. So, basa yung sponge na ginagamit natin dito. Ayan yung finish niya. Still, makikita pa rin yung blemishes ng aking mukha or mga pimple marks mga kadangs. So, lagyan din natin dito sa kabila. Kuradangers, ito na yung face natin na nilagyan ng ating powder. Ayan, kita pa rin naman yung mga blemishes natin. Mga kadangs, no filter yan. Ayan, but ano yung maganda dito mga kadangs? Mas bet ko yung damp sponge yung gamitin kaysa sa tuyo. Kasi pag damp sponge yung ginagamit mga kadangs sa press powder is talagang kapit na kapit yung powder sa mukha mo mga kadangs. And para siyang, ano siya mga kadangs? Para siyang ginamitan ng airbrush mga kadangs, no? Hindi naman siya gaanong perfecto, pero you know that very smooth yung finish niya talaga kung i-compare mo siya sa finish ng ano mga kadang sa finish ng tuyo na sponge mga kadang. This product, Kuradangers, is very affordable. 100 plus lang to. So kung meron kayong merong drugstore or parang Watson na malapit sa inyo, mas ano to mga kadang, mas mura siya kasi hindi ka na mag-shipping fee. This is very affordable. This is to use to mattify your face, especially kung ano, pang touch up lang talaga siya mga kadangs, but no coverage at all mga kadangs. At saka, isa din yung sa na observe sa kanya is mabango siya mga kadangs. Mabango siya sa pang-amoy ko mga kadangs, which is good. Gusto ko yung mga mababangong bagay talaga mga kadangs. Alright, so thank you so much sa pagsama sa akin for today's review and try mga kadangs. Sana makita ko ulit kayo sa aking next video. And don't forget to like and subscribe in the Kuradang channel. And see you na lang sa ating next video. Bye!